Hello world and to everyone. Welcome to Filipino Life Stories. Andito po tayo ngayon sa isang branch ng Ben's Halo-Halo Ice Cream. Isang dating OFW na kababayan nating Pilipino. Ang kanyang main branch ay sa Laguna. At ang dami niya na pong mga branches ng Ben's Halo-Halo Ice Cream. Tangkilikin po ang sariling atin, promote and purchase our very own products. Maraming salamat po sa pag-subscribe niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories. Please be a member to our channel to support and for our community. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. See you in our next video. Andito po tayo ngayon sa kanilang special room for reservation. Kung meron po tayong mga party or birthdays, special meeting, meron na po ito at ang ganda ng kanilang facilities, mga kababayan ko. I will give the description below, mga kababayan ko. Maraming salamat po. Sa susunod na ating videos, maging bahagi po kayo, mag-comment po kayo, like and share and subscribe.